mga mamshi, magluluto tayo ng sinabawang isda sa patola. Ayan. So, sinabay-sabay na natin kamatis, sibuyas, tsaka yung sili. So, tatakpan muna natin siya mga mamshi. Ayan. Bali, 2 tasang tubig yung nilagay natin dyan. So, hintayin muna natin siyang kumulo. So, ayan mga mamshi, kulong-kulo na siya. Ilalagay na natin yung isda. Ayan. So, malinis na ito mga mamshi. Nalinisan na natin to. Ayan, takpan ulit natin. Ayan, mga mamshi, kumukulo na siya. Ayan. So, ilalagay na natin yung patola. So, ayan mga mamshi, yung patola. Hintay lang natin maluto yung patola mga mamshi. Ready to eat na to. Madali lang naman itong lutuin. So, lagyan natin mga mamshi ng seasoning. So, mga mamshi, luto na siya. So, lalagyan na natin ng calamansi juice. Ayan, ready to serve na yan mga mamshi. So, ayan na mga mamshi, luto na. Ayan na ang sinabawang isda sa patola. Ayan, so yummy.